Welcome back sa ating Java Programming. Ang video na ito ay continuation lang ng ating numeric data type and operations. Para sa video na ito, papakilala ko kayo sa mga additional numeric operator na pwede natin gamitin sa ating program. Sa actual na pagpaprogram natin ay madalas natin ginagamit ang isang variable sa isang operation at ang result ng operation na ito ay i-assign din natin sa variable na ginamit natin. Para pakitunguhan ito ay pwede nating i-modify ng konti ang ating arithmetic operator at lagyan natin ito ng equal sign. Sa programming, ang tawag sa ganitong operator ay augmented operator. So narito ang ating augmented operator. So meron tayong plus equals, minus equals, times equals, divide equals, and modules equals. Ito yung example niya. Ito yung example. Kapag ganito yung statement natin, ang katumbas daw niyan ay ganito. Yung isang variable, ginamit mo sa isang operation, tapos yung result ng operation, ilalagay mo rin sa variable na yon. So kapag ganitong statement, ito yung ating conversion. Tandaan natin na wala dapat space sa pagitan ng arithmetic operator at assignment operator. Kapag may expression sa kanang side ng augmented assignment, ay una muna itong gagawin bago nito i-execute ang augmented operation. Halimbawa, ganito, x plus equals 8 plus 24 minus 1. Ang equivalent nito ay x equals x plus, tapos gagawin niya muna yung 8 plus 24 minus 1. Ganyan natin ginagamit ang mga augmented operator. Next naman ay yung ating increment at decrement. Ang operator naman na ito ang magbibigay sa atin ng pagkakataon para mag-add at mag-subtract ng 1 mula sa value na ina-handle ng isang variable. Ang dalawang operator na ito ay shorthand operator. Pwedeng gawing suffix or prefix ng isang variable ang mga operator na ito. So, halimbawa, meron tayong int x equals 5, y equals 3, x plus plus, tapos x minus minus. Ang output niyan ay 6 at 2. Tingnan naman natin yung sa kanan. Sa kanan naman, ganun din. Pero dito, sa kanan, ang ginamit natin ay prefix na plus plus at saka minus minus. Ganun din yung output, 6 at 1. Kung titignan natin, ay walang pinagkaiba yung result. Pero ang kaibahan niyan ay kapag ginamit na natin ito sa statement. So, halimbawa ito. Kung titignan natin, magkaiba yung output ng first output statement nung magkabilang code. So, anong kaibahan? Dito sa kaliwa, suffix ang ginamit. Dito sa kanan, prefix ang ginamit. Ang nangyari, dito sa kaliwa ay in-execute muna yung expression bago ginawa yung increment. Samantalang dito sa kanan, ginawa muna yung increment bago in-evaluate yung expression. Kaya, ang value na itong kanan ay 9, samantalang dito ay 8. Parehas naging 4 yung value ng ating I kasi nagkaroon tayo ng increment dun sa ating value. Sige, test question tayo. I-comment nyo sa ibaba kung ano magiging value ng z sa code na ito. So, ayan. Dito na muna natin tatapusin tong video na ito. Sa susunod na video, pag-uusapan naman natin ang selections. Until next time!